kalingap, today at pupuntahan po natin yung tatay natin. Tatay natin sa pananampalataya, si Tatay Dong Henry. Yan, Pastor Dong Henry po. Dito po tayo nagsisimba. Yan po mga kalingap. At ngayon, bibisitahin po natin at si Ali. ito po yung ginagawa natin na nangungumusta po sa mga kapatid, tatay sa pananampalataya. Tara po mga kalingap. Ako po si Ali. Ako po kasama sa mission nito si Ali. Hello Ali, hello. Po ang sasakyan ni Tatay Dong. Trap. Ang bundok. Ito po, lagi itong gamit ng mag-asawa sa sa mission nila. Kahit saan po sila napunta. Si Tatay Dong po, ito po yung tatay ni, tunay na tatay ni Pong. Tsaka yung nag-ampon po doon sa Kambal na Australiano. So, sila po yung nag-ampon. Ngayon po nasa kinawag na yung dalawa. Ito ko siya. Ang ganda ng aso ng tayo. Visiting kami ngayon po. Siyempre sa pinisita po natin ang pastor, tatay namin sa simbahan. Magbibigay po tayo ng love gift. Ay! Love gift po. At mahagang pamasko. Yan po, at ito po napakasipag po sa mission. At meron din po siyang vlog. Kaya tayo, nakita ko po yung niya dito ministry. Sa Davao. Napunta na dito sa talagang talaga siya. Solid. Walang sabi, solid talaga. So, salamat po sa mga nag-subscribe sa ating munting channel. Tuloy-tuloy lang. Tulong kung may tulong. Pero ang mahalaga ay may abot natin both spiritual at saka physical. So, tuloy din ang pagsuporta kay Kuya Alvin and the rest ng mga kalingap. So, God bless. Sa hindi po nakakaalam, siya po yung tatay ni Pong TV. Sa hindi nakakaalam. Ay, wala ngayon si Kuya Pong kasi siya nag-work siya. Nasa work. Tatrabaho na pa kasi pag din ni Pong. Sa mga hinahangaan na K-Boys. Tapos yung Kambal dito din yon. Kaya lang turnover na namin doon sa talagang si doon naman talaga, si Kuya Rab naman talaga ang paparol sa kanila. So doon na sila. May dalawa pa po siyang ampon. Sa hindi nakakaalam, dalawang babae ampon. Si Jai tsaka yung si Joy. Yan, yung kapatid niya ng Kambal, si Joymi, nandito din sa amin. Opo. Nandun sa loob. Tapos si Charis, yun din ay kung part din ng aming family. Yun lang ang charity namin. Nakabili po kasi talaga kapag malalaman mo talaga na mapagmahal ang tao kapag may mga ampon, kahit hindi tunay na may anak naman po sila Tatay Dong, meron silang dalawang lalaki, nag-aampon pa rin sila. Talagang talaga solid talaga yung nila, yung pagkalinga sa kapwa. Si Charis from 3 hours pa lang siya after na panganak, nasa amin na siya. So hanggang ngayon ay 20 years old siya. 21. Alam ko tayo may gagawin si Lord. Nararamdaman ko may gagawin si Lord dito sa lugar na ito, kaya dito kami nagbibisita. Siyempre, lagi naman may ginagawa si Lord. So, yan lang. Huwag magsawa na sumusuporta sa mga charity vloggers, kasi ang mga mananampalataya na charity vlogger ay may mas malalim na magagawa, hindi lang sa physical, kasi ang buhay natin hindi lang sa mundong ito, maging sa kabilang buhay. Yan ang pinakamahalaga sa lahat.
Ito po, Pwede, pwede. Hello! bless tayo ka na. Nag-bless na kami. Nag-bless na. Dato nag-bless ka, nag-bless ka. Nag-bless na siya. Nag-bless na siya. Ako ayaw na mag-bless. High five na. High five na lang, high five, high five. Yun! Ganda ng tayo. Ito yung nasunog, napunta din sa Pebal. Ay, oo. Ano sunog to? Yan. Kaya paano may ano pa Ganyan, mga rehabilitation pang ginagawa. Nung pagkasunog, salamat na noon ay walang kahoy sa taas, puro bakal. Yun. Kung may kahoy ay ubos. Lahat. Mas maganda na talaga yung metal parang ba yun? Metal parang. Kaya nila libre sinunod nagsunog. Sino nagsunog? Ayun pa doon pa. May paint ko si ikaw ang nag-paint nito. Ay, ano yan? Kay Kuya Ram yan! Ay, Kay Kuya Ram yan! Kay Kalinga Prab Ay, pala. hindi ko alam kung siya ang gumawa. parang si Kalinga Prab kasi ano siya eh. Artist din yan eh. Ito, parang... Ito maganda din yung painting nito. Ayan po. Ayun o. Dito ka lang. Wow. Kanino po yan, Tay? Kay Kuya Ram din yata ito. Ayun na may nakalagay na ano. Oh, bak, ano? Ito. Oh, signature. A. Mahar. Oh, baka gift lang siya. 2022. Sabi mo, matanas. Maganda. Kukuha ng ano tubig. Hindi pa lang na ano. Hindi pa lang na kabit ng maayos. Dito din tumira yung kambal. Ano, Tay? Talagang ano din. Bakit? Sabihin mo ko. Kalinga Prab and ano, Kuya Bal ito. BSM Kalinga. Solid, pati kape. Kasi ang kape ko ay premium ay. Hindi pa accident nila yung premium. So na ako. Try po natin ito. Masarap. Mahal ito. Mahal ito tayo. Hindi naman, mura lang. Tama lang. Tama lang. Sa isang ganyan pa. Sampo ang laman. Tubig din? Malunggay na siya. Oh. Marami na din kasi siyang ano. Laman. Pero siyempre, ang ano dyan, ang isang maganda dyan, ay hindi ko tiyak kung ilang porsyento na may balik sa charity. 25 isa. Ay, Di ba? Opo. Kaya po sa BSM Coffee, hindi lang kayo ay nakakapi na, nakapag may gamot na, nakakatulong ka pa. Kasi ilan sa bahagi sa process nito ay naibalik din sa tao para sa charity. ito po ang maganda. Maganda po dito kasi bahay ito ng ano, manggagawa. Maganda dito. Bahay ng... Ito rin na. Ay, Ay, sorry. Ano ba yan? Sige. Kung bihira ka man. Hindi nga kala ko salamin pala to tayo. Hindi, dapat ganun lang. Hindi nga, hindi ko man Ganun lang. Dong. Ay, kalahati man ang atang ito, Nay. Ngayon ka lang makatikim yan. Ayun lang, first time lang. Kalahati lang siguro. Kalahati lang. Ano yung nalahat? pwede mong Matapang daw ate. tapos Sige na, lahat tikman mo. mo. Natin mo na, tapos hatiin mo na ng pagkasin. Oh, yan ang kung... Hindi ako nagkakapi ay. Ali. Pero ano kasi din siya. Tingnan mo lang. Para siyang ano may coffee mate. Pero isa lang. Tatry ko. Hindi ako nakakapi kasi yan. Val and Si Edna. ano. Hindi yan. Sulit talaga. Hindi niya makapi niya. Pati ano, Solid kalingap. tulad kalinga po talaga sila. Vale, Support. wedding anniversary. 30 years na pala si Kuya Bal sa atin.
Ganyan talaga. 13 Pagkapit. 13, ano tayo? 13. Away bati. Joke lang mo yun. Normal yun sa Away. Hindi, iba kasi yung Ang importante, nagmamahalan. iba din yung away na sinasabi. Hindi naman nga din away. Yung parang change of ideas. Yung mga ganyan. Kasi yung mga change of ideas, sabi nila ay strong, ano yan, tawag dito, magandang palatandaan yan na you are going to the same road. Kasi kung yung wala daw kayong change of mga walang diskusyon. o kung communication ganyan, ibig sabihin you are totally going to Different road direction. Kaya tinatawag na Cold War. Walang ingay pero malayo sa isa't isa. Pero pag nagsama-sama, maganda, healthy. Pero may naano ako dun sa kwento nyo tayo na ano. May mag-asawa. Parang maghihiwalay na sila. Hindi na sila nag-aaway eh. Sabi nung yung kung pastor yung nag-ano, hindi mag-awayan niya kayo para maayos niyo yung problema. Yung Sa counseling. Counseling. Mag-awayan niya kayo, hindi kayo hihimikan. yun nga, yung professor na sabi niya, pag mag-marriage counseling, ang unang tanong niya, kung mag-away na kayo. Tapos pag nag-away na kayo, then na-solve niyo, maayos, na-settle. Ibig sabihin, may potential kayo na Tumagal. tumagal. Tapos natin ito. Solid. Maano tayo nito pagka masarap. Problema yung iba pag-away dito hiwalay. Yung mga ganong mga parang yung immature na relationship, emotional. So kailangan natin mag-grow. At ang pag-grow is a painful process. Kailangan mo ng pagdaanan ng maraming bagyo para mas maging matibay ang pagbahay. Mainit. Alam na ni Ate Rena. Pag nag-asawa si Ate Rena, alam mo. Pag-pray natin na tuloy-tuloy na. Masarap yan. Di ba may channel ka din? Opo, Ate Rena vlog. Monetize na yun? Hindi tayo.